Yan, so good morning mga ka-promdi. Ang inyong probinsyanong guro nagbabalik para sa panibago na namang video. Pasensya na mga ka-promdi, no? Kung ngayon lang ulit tayo nakabalik sa industriya ng YouTube kasi nga naging busy tayo for the past few weeks. Marami tayong ginawa. Nagpicture tayo para sa mga graduation pictures. Meron tayong mga virtual closing projects mga ka-promdi. Pero ngayon, we are back and more tutorial videos to come mga ka-promdi. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. May kumulang 1 month na wala tayong upload mga ka-promdi. Pero ngayon, hoping tuloy-tuloy na to, tuloy-tuloy na yung pag-upload natin. Pasensya na, ngayon lang ulit. Anyway, ang inyong probinsyanong guro, nagbabalik para sa panibagong video. Ituturo ko ngayon sa inyo kung paano gumawa ng video lesson gamit lamang ang MS PowerPoint, no? To the screen recording package of MS PowerPoint. Yes, actually, pwede na tayong gumawa ng video lesson gamit lamang ang screen recorder ng MS PowerPoint. Mas magaan din yun, di ba? Hindi na natin kailangan ng third-party softwares. As in, diretso na sa PowerPoint, mag-screen record, magtuturo, then pwede nating ipasa sa ating mga estudyante. Napakadali lang mga ka-promdi. So, eto, wag na natin patanggalin. Let's do this mga ka-promdi. How to make video lesson using MS PowerPoint alone. Okay, so let's go directly to the point mga ka-promdi, no? Kung paano gamitin ang MS PowerPoint sa pagre-record ng video lesson. Napakasimple nito. As in, syempre, ang disadvantage naman ay hindi makikita yung mukha natin, no? Pero it depends on the delivery of the teacher. Bahala na si teacher sa kung paano magturo o kung paano niya ituturo yung lesson. At syempre, kung depende rin yan sa kung gaano kaganda rin. May bearing lahat yan, may factor lahat yan kung gaano kaganda ka-presentable yung PowerPoint ni teacher. Dapat magaling magturo, at the same time dapat i-review at dapat lagyan din natin ng konting arte o design yung ating MS PowerPoint or yung presentation natin. Alright, so as you can see, nasa MS PowerPoint na tayo. Pwede nating tanggalin to or kahit hindi na kasi dito naman mapupunta yung output natin later on. Pero ngayon, tatanggalin lang natin. Yan, delete. Tapos simple lang, punta tayo sa may insert mga ka-promdi. Tapos makikita natin ang screen recording. Pindutin lang natin to. Tapos makikita natin ang select area. Yan. Pindutin natin, tapos isa-select lang natin. Simula ako dun sa left upper part, no? Tapos select natin para full screen yung makukuha. Yan. Tapos pindutin natin ang record. Magsisimula nang magre-record yan in 3 seconds. There you go. Ngayon, i-open na natin yung ating PowerPoint. There you go, naka-open na agad yung PowerPoint ko, which is all about journalism. Full screen natin. There you go. Since nagre-record na siya, makikita naman natin dito. Yan. Nagre-record na siya mga ka-promdi. Pwede na tayong magturo. Editorial charter, the charters layout specifically that photojournalists are expected to. Yan. Next slide mo lang, third slide, fourth slide, hanggang sa matapos yung discussion. Ganun lang mga ka-promdi, ganun lang kasimple itong paggamit ng MS PowerPoint sa paggawa ng video lesson. So, yan. Nagtuturo ka lang dyan. Yung boses mo lang maririnig pero katulad ng sinabi ko, basta magaling sa delivery si teacher at syempre, maganda rin yung PowerPoint niya. Ito kasing PowerPoint ko walang ka-design kaya medyo cheeky. Ayan. So, ganun lang kasimple. Pagkatapos mo na i-discuss lahat, yan, punta ka na dito tapos pinutin mo lang to para ma-stop yung recording at mapupunta yan sa PowerPoint. Ngayon, susunod, nandito na yung video mga ka-promdi, no? I-save na natin to as MP4. Right click natin, tapos makikita natin ang save media as. There you go. Tapos ito, journalism vlog na lang lalagay ko. Tapos lagay ko sa videos. Save. Yan, mapupunta na yan sa mga videos natin. Pwede na nating i-edit sa kung ano man yung video editor na gamit natin mga ka-promdi. Yan, so ganoon lang kasimple, di ba? Nag-open tayo ng MS PowerPoint kanina para dun mailagay itong video. Yan, so maraming salamat mga ka-promdi. Abang-abang po sa mga latest uploads natin. Pasensya na, ngayon lang tayo makapag-upload kasi nga medyo nagkasakit tayo at ngayon babawi tayo.
Maraming salamat mga ka-promdi. At hanggang sa muli. Since nagre-record na siya, makikita naman natin dito. Yan. Nagre-record na siya mga ka-promdi. Pwede na tayong magturo. Editorial Chapter, the charters layout specifically that photojournalists are expected to. Yan. Next slide mo lang, third slide, fourth slide, hanggang sa matapos yung discussion. Ganun lang mga ka-promdi, ganun lang kasimple itong paggamit ng MS PowerPoint sa paggawa ng video lesson. So, yan. Nagtuturo ka lang dyan. Yung boses mo lang maririnig, pero katulad ng sinabi ko, basta't magaling sa delivery si teacher at syempre, maganda rin yung PowerPoint niya. Ito kasing PowerPoint ko walang ka-design kaya medyo cheeky. Ayan. So, ganun lang kasimple. Pagkatapos mo na i-discuss lahat, yan, punta ka na dito, tapos pinutin mo lang to para ma-stop yung recording at mapupunta yan sa PowerPoint. Ngayon, susunod, nandito na yung video mga ka-promdi, no? I-save na natin to as MP4. Right-click natin, tapos makikita natin ang Save Media As. There you go. Tapos ito, journalism vlog na lang, lalagay ko. Tapos, lagay ko sa videos. Save. Yan, mapupunta na yan sa mga videos natin. Pwede na nating i-edit sa kung ano man yung video editor na gamit natin mga ka-promdi. Yan, so ganoon lang kasimple, di ba? Nag-open tayo ng MS PowerPoint kanina para dun mailagay itong video. Yan, so maraming salamat mga ka-promdi. Abang-abang po sa mga latest uploads natin. Pasensya na, ngayon lang tayo makapag-upload kasi nga medyo nagkasakit tayo at ngayon babawi tayo. Maraming salamat mga ka-promdi at hanggang sa muli.